So, hi guys! Welcome back to another vlog-tastic night! So, for today's vlog is 10 basic Bisaya words you should know. So, of course, this vlog is with the guidance of Budoy kasi siya yung pure Bisaya sa aming dalawa since laking pulumulok siya. And ako is Ilongga, but then my cousins are English. My cousins are born and raised in General Santos City, so we often visit the place and, you know, I learned to speak Bisaya. And without further ado, magkakaroon tayo ng 10 basic Bisaya words nga, and then itatranslate ko rin siya sa Tagalog, and then papunta na rin sa English. Malay mo may mga friends from abroad na manonood ng vlog na to. So napag-isipan ko tong vlog na to dahil naalala ko yung pag-training ko sa Manila, and my friends or batchmates ko are from Bacolod, and then my friends din ako na from Cebu. So parang ako yung middleman. Pag sabihin sila na di maintindihan ng isa, tatranslate ko muna sa Bisaya or Cebuano, and then Bisaya or Cebuano, then to Ilonggo. So sabi daw nila magkaiba daw yung Cebuano sa Bisaya. Hindi ko alam kung ano bang pinagkaiba. Kung may pinagkaiba nga naman, comment ka sa baba. So, let's start. So the first basic word you should know is, of course naman, pumupunta ka sa isang lugar na hindi mo alam kanilang lingwahe, much better learn some basic words like marunong ka dapat magtanong kung saan ka papunta. First basic Bisaya word is asa. Asa, hindi ibig sabihin na paasa na. Asa means saan in Tagalog, and in English, where. So our sample question is, asa na ni? In Tagalog, saan na to? And in English, where is this place? So the next Bisaya word you should know is padulong or paadto. Padulong or paadto means papunta in Tagalog, or in English, going. So ito yung sample sentence natin para sa padulong or paadto. Asa mo padulong? Or asa mo paadto? In Tagalog, saan kayo papunta? Or in English, where are you going? Ginagawa mo! So the next Bisaya word you should know is unsa. Unsa in Tagalog means ano, or in English means what. So ito yung sample sentence natin para sa word na unsa. Unsa ni siya in Tagalog? Ano po ito? Or in English, what is this? So the fourth Bisaya word you should know is tagpila. In Tagalog, meaning magkano. Or in English, how much. So ito yung sample sentence natin para sa word na tagpila. Tagpila ni siya. Or in Tagalog, magkano po ito? Or in English, how much is this? So the fifth word is nganuman. Nganuman in Tagalog, bakit? Or in English, why? In Korean, weo. So, ito yung sample sentence natin para sa salitang nganuman. Nganuman ni ngana. Or in Tagalog, bakit ba ganyan? Or in English, why is that? Is that? So, the next word is medyo mga magaganda tong expression katulad ng mga Koreano na inaalam nila yung mga mahal ko kayo, tsaka yung salamat po, tsaka yung mabuhay. So, sa Bisaya is ito yung mga common na expressions na meron tayo pag kumakain ng kanilang mga foods. So, the word is kalami. In Tagalog, masarap. In English, yummy or delicious. So, ito yung sample sentence natin para sa salitang kalami. Hala! Kalami sa pagkaon. So, in Tagalog, hala, ang sarap ng pagkain. Or in English, oh my, the food is delicious.
Seventh word na kailangan nyo malaman pag pupunta kayo sa mga Bisaya places is nindot in Tagalog, meaning maganda. Pero yung maganda, pertaining to the view yan siya ha. Kasi iba rin yung tawag nila pag ikaw mismo, yung as a tao is maganda. In English, nice. So, ito yung sample sentence natin for the word nindot. Ninduta si mong buhok, oy. In Tagalog, maganda ang iyong buhok. In English, your hair is nice. So, the eighth word is, syempre, pag pumupunta kayo din sa mga places na ganyan, dapat marunong kayong bumati. So, the best thing to learn is how they greet good morning, good noon, and good evening. So, mayong buntag in Tagalog, magandang umaga. In English, good morning. Mayong udto, magandang tanghali. And in English, good noon. Mayong gabi. In Tagalog, magandang gabi. And in English, good evening. So, that's how you greet in Bisaya. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi. If you want to sleep, mga tulog taoy. So, the ninth word that you should know. So, we're down to the second to the last na mubalik. In Tagalog, babalik. Or in English, go back or going back. Sample sentence for this word, mubalik, is mubalik ko diri. In Tagalog, babalik ako dito. Or in English, I will go back here. And the last word for today's vlogadastic vlog is kung paano magsalita ng I love you in Bisaya. Palanggati ka. In Tagalog, mahal kita. Or in English, I love you. The Bisaya version for I love you is palanggati ka. So, yay! Before I end this vlog, I would like to give a shout out. So, panibagong part 2 ng vlog natin, no? Na may nagpa-shout out na naman na mga kaibigan natin galing sa office. No? Shout out po kay Balong or Engel Cesar Jimenez, isang magaling na singer namin, and I hope someday matuloy na talaga yung YouTube channel mo na parang motor vlog na. So, sabay-sabay na tayo mag-YouTube sa susunod. Shoutout din pala sa ibang friends ko din. Sa kay Cressa Hernovatin, follow them on their Facebook page, Wings and Bites. Masasarap yung foods nila. Kung dito ka lang naman within city of Coronadal or yung malapit sa Coronadal, pwede ka mag-order sa kanila and taste their foods. Kahit hindi pa ako nakataste, picture pa lang, alam kong mabubusog na ako. Shoutout din pala sa isang great photographer na meron kami na kasama ko rin sa office, Isidro Cabaylo. Follow him on his Instagram and his Facebook page, Shutterbomb. Pwede kayo mag-inquire about sa mga photoshoots for any events. Okay, he's open for that, and pwede kayo mag-inquire doon sa page niya, which is ito. So, yun na nga mga shoutout natin. Kung sino pang gusto mong pa-shoutout, email nyo lang ako na email. And, or, i-chat nyo ako sa Facebook, or i-comment nyo down below sa mga vlog ko. Hindi naman natin pipigilan yan. Masya-shoutout kayong lahat. So, maraming salamat sa pagnood ng vlog na to. If you like this vlog, leave a thumbs up and don't forget to hit the subscribe button and the notification bell for more videos. Bye!